Morning guys, mga travel. So ngayon, ayan, pabiyahin naman tayo mula rito sa Bicol to Manila. Ayan, nakikita nyo naman si Mayon kung nasaan tayo ngayon. Ito yung Kamalig Bypass Road. Ayan, so samahan nyo naman ako sa aking biyahe magmula dito sa Bicol, Kamalig Albay. Dito tayo mag-start mag-vlog to Valenzuela City na naman. So tara, biyahe na tayo habang medyo maaga-aga pa. Travel guys, saan mo man gusto, JOMARIAN TV. So, nakadaan tayo ng checkpoint Pulangge. Wala naman sa atin hiningi na kung ano. Kasi dito, banda sa mga checkpoint, pag papasok lang ng Bicol talaga mahigpit. Kasi kailangan complete requirements ka. Kahit complete vaccine ka na, yun nga, kailangan may negative result ka pa rin ng antigen or swab test na ipipresent sa kanila. Kaya nakita nyo yung pagdaan natin, ang daming na-hold na mga sasakyan na naman. Ano yun, for verification kung talagang kompleto yung mga requirements nila. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin. Maganda yung panahon. Sana hanggang Manila ganito. Nasa na kami, kapasok na kami ng Sipokot. Malapit na kami kumaliwa ng Quirino Highway. Ayan, mabilis-bilis yung takbo natin kasi hindi umuulan ngayon. Saka walang mga checkpoint na pagpabalik. Yung papasok lang talaga ng Bicol yung mahigpit. Kaya yung bibiyahe, kailangan kumpleto kayo ng requirements para makapasok ng Bicol. Kakalampas lang uli natin ang Del Gallego checkpoint. Ayan, nakikita nyo, hindi naman tayo pinapara pag pa Manila kasi ang maigpit lang talaga is yung papasok ng Bicol. Ayan, kaya tuloy-tuloy lang tayo dumadaan sa mga checkpoint, walang abala. Sana naman dumating ang araw na ganun na rin yung pauwi ng Bicol, lalo yung mga vaccinated na.
Stop over muna kami dito sa ayan, gilid ng dagat sa Gumaca, Quezon. Ito yung boundary. Ayan o, sa likod natin yung signboard, Plaridel. At ito yung ano, ayan yung malaking isda dito sa Gumaca. Pag nadadaanan natin ngayon, ayan o, nilapitan natin ng medyo maganda-ganda. At ayan, ang linaw ng dagat. Low tide siya ngayon, kaya medyo ano, mababaw tingnan. Buti naman, napakaganda ng panahon, hindi maulan, hindi rin gaanong mainit. Ayan, kaya nagpahinga lang muna tayo dito konti kasi medyo maaga pa naman at maaga rin tayong darating ng Manila. Ayan, ito yung katunayan, nasa Gumaca tayo. Ayan o, Gumaca, Quezon. So yan, biyahe na ulit tayo pa direksyon ng Manila. Ayan, continue to travel. Malapit na kami ni Madam sa San Pablo border. Tingnan natin kung may checkpoint pa ba dyan, kasi dati may checkpoint dyan. Tinatanong kung apor daw ba yung papasok ng Manila, pero ngayon siguro tingnan lang natin kung nandyan pa sila talaga.
kami dito sa Manila from Daraga Albay. Okay naman yung naging biyahe namin, safe, hindi tayo naabala, nasiraan. Hindi rin tayo pinara sa checkpoint, iningian ng kung anong requirements. At yan ma'am, maraming salamat po sa tiwala nyo sa pagsakay mula, thank you po, mula Daraga hanggang dito sa Libertad, Pasay. So yan, maraming salamat sa panonood nyo uli ng aking vlog. At sa mga gusto mag-inquire pala, ayan, mag-PM lang po kayo dito sa aking FB page. Ayan, para dyan tayo mag-usap-usap. Okay, so maraming salamat po and God bless sa ating lahat. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. JOMARIAN